Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay. Ang bilis na sandali, yeah. Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay. Camping chair. Oo, sa susunod. Sabi bomba, no? Oo nga! Takay na mo ka! Saan gagawin? Siyempre na ano na Alin, boss? mga ano ba? Ano? Mga building. Building. Ay na, solid eh. Sa Europe, pre, ganun talaga. Ganda ka ng picture. Nasa Baguio eh. Pagbaba mo dyan, may Victory Liner dyan, boy, station.